dumpling recipe, guys, we need 1/4 kilo pork, and then 2 large carrots, 1 large onion, and 1 head na garlic, and then yung onion leeks. Depende kung gaano kadaming gusto nyo. And then chop lang natin. Ganyan. Yan, dandahan lang. Baka pati ko makat natin. Tapos, ganyan na siya. Yan. Garlic, spring onion, pork, ginger, onion, and carrots. And then, yung cut natin yung repolyo. Ganyan guys, strips lang kasi para mabilis siya mahugasan at saka malilinis talaga. Pagkatapos niyan, lalagyan natin ng 1 tablespoon na asin. Tapos, lagyan ng konting tubig. Tapos, anuhin na siya. Yan, ganyan. Gaday. Tapos, yan. I-blend na natin para magiging pino. Tapos, por ako tapos. Gusto ko niyata matapos agad yung ginagawa ko. Yan guys, blend lang natin. Huwag tayong mainip. Ganun talaga pag nagluluto. Yan, ganyan. Ginamit ko kasi yung maliit na blender ko guys kasi bagong bili. Pabudol kasi ako sa Shopee guys. Yan, na-try ko kung maganda siya gamitin. In fairness naman, okay naman siya. Pagkatapos mag-blend, lagay na natin sa malalim na lagayan. And then, ganyan, nalagyan ng konting tubig. And then, i-drain na kaagad. Ganyan. Ganyan lang siya guys. I-drain ng ganyan. Yan, squeeze na natin para matanggal yung kanyang tubig. Para hindi agad mapanis yung dumplings or ini sa mga lahat ng mga klaseng may halong ganito guys. Kailangan talaga pigaan kasi para magtagal yung magtagal yung relasyon niya. Char. Seriously guys, kailangan talaga natin may squeeze yung mga excess water kasi nga para ma-imbak natin ang matagal sa freezer. Yan guys, i-blend ko na yung mga recipe ng aking dumplings. Pwede naman kayo bumili ng giniling na guys sa palengke, kaso lang medyo mataba siya. Start tayo sa carrots, and then yan, ganyan siya. Ang galing ng mabilis siya mag-blend guys ng carrots. Maganda rin magpabudol minsan sa Lazada at saka sa Shopee. Matatry mo yung product na mabilis gamitin, ganyan. Yan. Saglit lang siya napino na. Yan diba? Galing. Sunod natin yung pagsabayin ko yung ginger, onion, and then yung garlic kasi para compress talaga yung lasa ng mga ingredients na punta sa karne. Ganyan. Yan guys, pagsamahin lang natin lahat. Yan. Yung na-blend. Lagyan natin ng
white pepper. 2 tablespoon na sesame oil, pampalasa, at saka yung aroma niya guys. Masarap talaga siya sa dumpling, shumai, ganyan. Lagyan natin ng black brown pepper. Ayan. Oyster sauce. Mga 2 tablespoon lang ang ihalo guys. Pwede na yan. Ayan. Isang itlog. Tapos, pag gusto nyo guys na medyo pwede po kayo mag-add ng dagdagan nyo yung oyster sauce. Ako kasi hindi na ako naglagay ng soy sauce. Oyster sauce lang kasi ayoko masyado ng medyo maalat. Gusto ko light lang yung lasa. Para mag-combine ang mga lasa niya. Tapos, add natin siya ng flour. 1 tablespoon flour. Tapos, 1 tablespoon din na cornstarch. Yun, para mag-blend siya. At saka, konting pang-extender na din siya. Ganyan. Guys, yung recipe ng dumpling natin, dumpling wrapper natin guys, ipapost ko na lang sa comment section. Kasi, hahaba pa yung video natin na to. Yan, ganyan. Gumamit kasi ako ng dumpling maker. So, yun. Kailangan ko ng bilog na wrapper. Gagawa tayo ng bilog na dough na kasing laki niyan. Ganyan. Para easy lang. Tataklap lang natin yan mamaya, guys. Yan. Diba? Dali lang naman siya gumawa. Actually, lang siya. Yan, ganyan lang. Parang madaling gawin pero ubusan ng lakas yun guys. Ito yung dumpling maker ko guys. Nabibili yan sa sa Shopee at saka sa Lazada. Type mo lang yung dumpling maker. Ganyan na siya. Kasi ito, mabilis lang. Mabilis lang gumawa ng dumplings. Ganyan, taklap mo lang yung nagawa mong dough. Ganyan. Saglit lang. Ayan. Maglagay lang ng isang 1 tablespoon na mixture. Dumpling mixture. Ayan. Lahatin lang yung paglagay. Tatakpan mo lang ng another nagawa mong dough na pang dumplings. Diba? Easy lang siya guys pag may ganyan ka. Napapadali ang buhay mo. Yan. Kaya maganda rin nagpapabudol din minsan sa mga Lazada, Shopee, diba? Ganyan lang. Yan. Kailangan magaling ka magkapa-kapa guys. Seriously guys, ganyan lang siya yan, ganyan lang. Tapos i-roll pin mo na siya mamaya-maya kasi pag niro-roll mo siya, nakakat siya ng kusa. Ganyan siya, ganyan yan. I-roll pin nyo lang siya ganyan kasi diba? Nakakat siya ng sa kanya lang, ganyan. Pag diinan nyo lang guys, kasi medyo matagal siya pag hindi nyo dinidiinan. Yan, diin nyo lang hanggang sa makat bawat isa. Yan diba? Hilahain mo na lang. Diba? Ang ganda niya. Yan. Diba guys, ang bilis lang. Yan, kukunin nyo na sa isa-isa.
Maano na siya na, bilis lang. Ayan na siya. Diba, tingnan mo, bilis lang. Kaya angat mo lang siya ng ganyan. Tapos guys, lagyan nyo ng ng flour. Budburan nyo para hindi sila magdikit-dikit. Tapos, yan. Pwede na siyang maimbak sa freezer ng mga 1 month to 2 months. Ganyan. Pwede mo siya gamitin sa pag gumawa ka ng sabaw. Yung mga noodles, may mga onion sauce lang, oyster sauce lang, okay na. Meron ka ng instant soup. Yan na guys, nagawa ko. Yan. Diba? So, pwede mo na yan ilagay sa freezer. Ito pa guys, sa Lazada ko rin to nabili. Maganda siya. Yan yan. Iba-ibang klaseng, iba-ibang size, ganyan. Taklap mo lang yung nagawa mong dough. Ganyan lang. Easy lang siya. Kaya, ito yung Lazada. Bikini men. Yan guys. Yan. Kapa-kapa lang guys. Ganyan lang. Kailangan maano yung bawat edges niya. Yung nadidiin kasi para mamaya, pag kinats mo siya, madali lang. Ganyan ang technique niya. Yan. Nyo lang, diin-diinan nyo lang, yung mga diin-diin nyo kasi para mas maraming mailagay na dumpling mixture. Ayan. So, yan, ganyan. Kailangan medyo malalim-lalim. Ganyan. Guys, slowly but surely lang tayo guys para maayos yung gawa natin. Niligo rin ako mamaya. Diba? Nakaka-enjoy siya guys, sa totoo lang. Yan, diba? Napakadali lang gumawa ng dumplings. Ganyan. Jaron! Ayan na, diba? Tapos, ganyan guys, gumawa ako ng sotang soup. Yan ang nilagay ko, yung dumplings. Lagyan mo lang ng chili garlic, tapos yung oyster or yung mga any Chinese condiments na meron ka, pwede siyang lagyan din. Ganyan. Diba? May masarap ka na sabaw. Ganyan lang.
dumplings with cherry garlic. Pwede rin toyo na may kalamansi. Tapos lagyan mo rin ng cherry garlic. Depende sa iyo guys, anong gusto mo. Anong gusto mong trip sa buhay guys. Tara guys, samahan nyo akong tikman ang ating dumplings. With gulaman yan guys. Ganyan ang trip ko sa buhay. Black gulaman na may gatas. Thanks guys for watching. Please subscribe, like, and share.